pagkatas ako. Tidak. Namunga na. Unya, kay baka ka ng bunga. Naman ba? Di nga, di ka nagpunga na. Lapong igit na. Katong amua. Nga ni pa ka. Hamugaw? Agbunga. Nga ni kadak ah. Di ka masya ka na. What? Duha pa to kabuan mo kita nom. Igit. Na, di ka ba mo to? Igit kayo. Na. Urit, kaya... Atay, nag-isgot, magdumugmang ka ba? Ano ka nila? Inga na, pakatas ah. Ano nga inganay? Oh, igit ka. Agi mo. Inga na, pakatas ah. Gagbo nga, marag pa ah. Oh! Ka, mga way hinunggan. Ako na sigure. Tato ka ho? Tala mo. Tayo mo. Inga na, pakatas ah. Ya. Eh, oh, di ka dyan. Inga na pa siguro pakatas ah. Ang dana mo nga. Wow. Gamay pa gani no. Tingnan. Wapa na Inga na, mo nga di pakatas ay. ah, pero wapa na mo nga. Ay, huwag na mo nga. Tingnan na mo nga. So, ayun guys, shout out muna tayo. Shout out kay Kevin Udtuhan. Shout out kay Randy Arayan. At kay Alta Haganas. Shout out din kay Johnny Lusa, classmate. Sa mga gusto magpa-shoutout dyan, comment down doon lang kayo para ma-shoutout ko kayo sa next video na aming i-upload. So, ayun lang mga kabaok. Maraming salamat sa panonood nyo. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, paki-like and subscribe na lang guys. At huwag nyo kalimutan i-click ang notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong video ipapalabas namin. Yun lang mga kapaok. Maraming salamat sa suporta. Maraming salamat sa palaging panonood nyo. Stay connected. God bless.